susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Magandang umaga po sa bawat isa. Andito po tayo ngayon sa programa ng Tinig ng Pag-asa, na kung saan na ang tanging pag-asa lang natin ay ating Panginoon. At yun, kung pakikinggan natin ang kanyang tinig sa pamamagitan ng mga salita niya. Amen. Bago po tayo magumpisa, tayo po muna yung manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang umagang ito, na kung saan Panginoon kami mag-aaral ng iyong salita, pagbubulayan ng iyong salita, O God. Lord, handa mo ang aming puso at hindi lang kami maging tagapakinig ng iyong salita, maging tagatupad din kami, Panginoon. Lord, salamat Lord, gamitin mo lang ako, Panginoon, na iyong lingkod, na iyong anak, Panginoon, na tagapagsalita mo lamang, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng iyong anak si Jesus. Amen. Ang pag-uusapan po natin ngayon, it's about unity pa rin po. Nasa series pa rin po tayo ng unity, na kung saan ang pagkakaisa ay napakahalaga sa ating bilang isang Kristiyano, at hindi lang bilang isang Kristiyano, maging sa ating mga pamilya ay mahalaga din yung may pagkakaisa tayo. Sabi nga sa Psalms 133 verse 1, na kung saan nasabi doon na napakagandang pagmasdan kapag sama-sama tayo, napakaligayang tingnan kapag sama-sama tayo nagkakaisa sa ating Panginoong Hesus. Amen po. Ang akin pong share ngayon ay ang nakakamit ng may pagkakaisa. Amen. Ano ba yung nakakamit ng may pagkakaisa bilang isang Kristiyano o tunay na Kristiyano sa ating buhay? Kapag tayo ay nagkakaisa, may pagpapala na galing sa Diyos. Amen po. Kapag tayo nagkakaisa yung ating layunin, merong pagpapala na galing sa Panginoong Hesus. Ang sabi sa 1 Corinthians chapter 1 verse 4 to 5, lagi akong nagpapasalamat sa Diyos dahil sa mga pagpapalang ibinibigay niya sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Verse 5, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayo ay naging masagana sa lahat ng bagay, maging sa pananalita at sa kaalaman. Dahil daw po sa pagkakaisa natin sa Panginoong Kristo,
nagiging masagana daw po tayo sa lahat ng bagay. At hindi lang po sa lahat ng bagay, maging sa pananalita at sa kaalaman. Amen. Gusto po natin to, yung maging masagana ang ating buhay, na maging maayos yung ating pananalita, at hindi lang sa pananalita, ganoon din sa ating kaalaman. Amen. Dahil lamang po ang may alam. Amen. Kaya ano ang pagpapalang nakakamit natin kapag tayo ay nagkakaisa? Amen. Ito po yung pag-aaralan natin. 4 lang ho ito. Na ano ba yung nakakamit natin kung tayo yung nagkakaisa sa Panginoong Jesucristo. Amen. Ang number 1, nagiging masagana ang ating buhay. Amen. Gusto po natin ito, maging masagana ang ating buhay. Diba? Kung tayo yung nagkakaisa, nagiging masagana ang ating buhay, nagiging maunlad ang ating pamumuhay. Diba? Kung tayo ay merong pagkakaisa sa ating Panginoon. Nasabi din sa 1 Corinthians 1:5 na binasa natin, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayo ay naging masagana sa lahat ng bagay. Amen, diba? Dahil sa pakikipag-isa natin sa Panginoong Jesucristo, nagiging masagana ang ating buhay. Kaya, mga magulang, mga kapatid, kung ikaw ay hindi masagana ang buhay mo ngayon, makipag-isa po tayo sa ating Panginoong Jesucristo para sumagana ang ating buhay. Yun po yung nakakamit kapag tayo nakipag-isa sa Panginoong Jesucristo. At di lang, ayun po yung nakakamit natin kapag nakikipag-isa po tayo sa ating kapwa, nagiging masagana ang ating buhay. Sabi doon, kung tayo ay nagkakaisa, napapabilis natin ang ating mga gawain. At sumasagana ang ating buhay dahil sama-sama tayong gumagawa upang mapabilis ang gawain. Diba? Kung tayo ay sama-sama gumagawa, napapabilis natin ang mga gawain at sumasagana dahil sa mabilis nating nagagawa ang mga bagay na dapat na matagal nating magagawa, dahil sama-sama tayo nagiging napapabilis natin, at dahil sa napapabilis natin nagiging masagana ang ating buhay, di ba? Example natin sa isang gawain sa isang bahay, di ba? Kung mayroong lilinisin o mayroong mga dapat gawin, kung sama-sama ang isang pamilya na gumagawa niyan, diba? Napapabilis ang gawain. Ang sabi sa Matthew 6:33, basahin po natin ang Matthew 6:33 na napakaganda po ito ng mensahe na to. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. Ano sabi doon? Datapwat hanapin muna ninyo. Ibig sabihin, hindi lang ikaw, hindi lang ako, ninyo, tayong lahat, hahanapin natin yung kaharian, uunahin natin yung kaharian ng Diyos. Pag inuna natin ang kaharian ng Diyos, inuna natin hanapin ang katuwiran ng Diyos. Ano sabi doon? At ang lahat ng mga bagay na ito ipawang idaragdag sa inyo. Amen? Diba? Kapag tayo nagkakaisa, na hanapin natin ang pag-ibig ng Diyos, hanapin natin ang kaharian ng Diyos, ang kanyang katwiran, tayo nagkakaisa, doon po lalabas yung masaganang buhay. Nagiging masagana ang ating buhay. Kaya nga dapat sama-sama tayo, sama-sama nating hanapin ang kaharian ng Diyos. Ano yung idaragdag sa atin ng Panginoon? Kung babasahin po natin yung previous verse ng Matthew 6, makikita natin doon na hindi ka mamumroblema sa iyong dadamitin. Hindi ka mamumroblema sa iyong masusuotin, sa iyong kakainin, sa iyong iinumin. Ayun yung idaragdag sa atin ng Panginoon. Diba? Napaka masagana po kapag yung buhay natin ay nasa Panginoon po. Amen? Ang tunay na kasaganahan ay kapayapaan sa Panginoon. Yun po yung tunay na kasaganahan. Diba? Meron tayong kapayapaan dahil maraming masagana sa mundo pero wala namang kapayapaan. Amen? Ang daming mga tao sa mundo na dito na sobrang sagana nila. Kung nasusuot nila yung mga mamahaling mga damit, nakakain nila yung mga gusto nila, nabibili nila, may magarang sasakyan, may magarang bahay, pero kung wala silang kapayapaan, iba po ang yaman sa mundo, iba po ang yaman sa Panginoong Jesucristo. Ang yaman sa mundo, anytime pwede mawala yan. Pero ang yaman sa Panginoon, meron kang kapayapaan na nagagaling sa Panginoon. Yun yung tunay na kasaganahan sa Panginoon, na meron tayong kapayapaan. Ano pa po? Ang tunay na kasaganahan ay merong kaligayahan sa Panginoon, na kung saan, na kahit saan ka dalhin ng Lord, masaya ka pa rin, di ba? Kahit saan tayo dalhin ng Panginoon, nagiging masaya pa rin yung puso natin. Kasi kahit saan tayo dalhin ng Panginoon, dahil meron kang kakontentuhan sa piling ng Panginoon.
Ayun po yung tunay na kasaganahan sa Panginoon. Marunong po tayong makontento kung ano po yung binibigay sa atin ng Panginoon. Dahil maraming tao sa mundo, hindi marunong makontento. Diba? Hindi sila nakokontento sa anumang bagay na nakakamit nila. Kaya hindi sila nagiging maligaya. Kaya hindi sila nagiging payapa. Kasi hindi sila marunong makontento. Kaya tayo po bilang tunay na Kristiyano, na anak ng Diyos, na tinanggap natin at nakipag-isa tayo sa Panginoong Kristo, makakamit natin yung tunay na kasaganahan sa Panginoon na may kapayapaan, na may kaligayahan. Amen? Ano pa po yung tunay na kasaganahan? May kagalakan. May kagalakan sa Panginoon. Kumbaga, na kahit na may pagsubok, masaya ka pa rin. Yun yung tunay na kasaganahan na nagbumula sa Panginoon, na kahit dumarami yung trials mo, dinadagsakan ng pagsubok sa buhay, ng testing sa buhay, nagagalak pa rin yung puso mo. Ayun yung kasaganahan. Maraming masagana sa mundo kapag dumating yung problema sa kanila, yung trial sa kanila, hindi na sila mapayapa, hindi na sila, struggle na ang buhay nila kagad. Ang dami-dami naman nilang pera, stress pa sila, nadidepress, mga kapatid, mga magulang, mga kapatid. Nadidepress lang po tayo kapag hindi po tayo sumusunod sa ating Panginoon. Kung ayaw mong ma-depress, sumunod po tayo sa Panginoon. Kung ayaw mong ma-stress, sumunod po tayo sa ating Panginoon. Magkaisa po tayo na paglingkuran ang ating Panginoon. Para ano? Para sumagana ang ating buhay. Amen? Ano sabi dun sa John 10:10? Tingnan po natin ito. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Totoo po. Pero ang sabi po ng Panginoon, naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay ng isang buhay na masagana at ganap. Amen. Ang Panginoon pumunta rito para magkaroon tayo ng buhay at buhay na sagana at ganap. Pag tingnan po natin yung sa A, dumarating ang magnanakaw para ano? Magnakaw, pumatay at manira. Kung ang kayamanan mo ay nasa mundo, kayang sirain ng dyablo yan. Kayang wasakin ng dyablo yan. Kayang patayin niyang resources mo kung ang yaman mo ay nasa mundo. Pero kung ang yaman mo ay nasa Panginoon, mga magulang, mga kapatid, magiging masagana po tayo. Amen? Kaya ang pangalawa, yun po ang una natin, ang nakakamit ng pagkakaisa, mayroong masaganang buhay. At gusto po natin ito bilang isang Kristiyano. Pangalawa, nagkakaroon tayo ng kaalaman. Amen. Yung unang binanggit ko po kanina, lamang ang may kaalaman. Kaya, nagkakaroon tayo ng kaalaman. At sabi din po sa 1 Corinthians 1:5, basahin po natin yung unang verse natin kanina. Dahil sa iyong pakikipag-isa kay Kristo, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayo ay naging masagana sa lahat ng bagay, maging sa pananalita at sa kaalaman. Amen. 'Di ba? Kapag tayo nakipag-isa sa Panginoong Kristo, nagiging masagana ang ating pambuhay, nagiging maunlad ang ating buhay at nagkakaroon tayo ng kaalaman. Bakit? Kasi ang Panginoon ang source ng lahat ng kaalaman, karunungan, katalinuhan, 'di ba? Wisdom, knowledge, kaalaman natin nasa Panginoon 'yan. Sa Panginoon lang natin makakamit 'yan. Kaya napaka-importante bilang isang Kristiyano, makipag-isa tayo sa ating Panginoon, no? Para makamit natin yung tunay na kaalaman. Tunay ngang kung tayo ay makikipag-isa kay Kristo, ay magiging masagana tayo sa lahat ng bagay, maging sa salita at kaalaman. Kaalaman na hindi tayo kayang paghiwa-hiwalayin. Ayun po yung kaalaman na nanggagaling sa Panginoon na hindi tayo kayang paghiwalay-hiwalayin. Kasi matibay yung kaalaman natin eh. Yung kaalaman natin, salita ng Diyos eh. Kapag dumating yung pagsubok, yung trial sa buhay, yung mga testing, dahil alam natin na ang ating Panginoon ay kasama natin, hindi tayo kayang paghiwa-hiwalayin nito. Kaya inuulit ko po sa inyo mga magulang, mga kapatid, lamang po ang may alam. Yan. Sa pagkakaisa, nagkakaroon tayo ng malawak na kaalaman. Yan. At yun ay nanggagaling sa ating Panginoon. Ang kailangan natin gawin para magkaroon tayo ng malawak na kaalaman, makipag-isa tayo sa Panginoong Kristo. Pag meron tayong kaalaman, hindi po tayo maliligaw ng maling katuruan, di ba? Marami na pong mga dumarating sa mundong ito ng mga bulaang propeta na kung saan yung mga pananampalataya ng ibang Kristiyano ay naliligaw. Kasi bakit? Kulang kasi ang kaalaman. Pero dahil tayo, malawak ang kaalaman natin sa salita ng Diyos at meron tayong Panginoon na nagbibigay kaalaman, hindi tayo maliligaw ng mga maling katuruan. Kaya sikapin po natin na pagarian po
ng Diyos ang ating isipan, pagarian ng Diyos ang ating puso, para lumawak po ang ating kaalaman sa ating Panginoon at sa mga bagay-bagay na dapat nating maalala, na dapat nating pang malaman. Amen? Ayun po yung pangalawa natin na nagkakaroon tayo ng kaalaman pag nakipag-isa tayo o nakipag-isa tayo sa ating Panginoon. Pangatlo, ang nakakamit ng pagkakaisa, nagtatagumpay. Amen? Sino po ba ang ayaw magtagumpay? Lahat po tayo gusto nating magtagumpay sa ating buhay. Lahat po ng tao gustong magtagumpay, lahat ng Kristiyano gustong magtagumpay. Nagtatagumpay tayo na harapin ang mga pagsubok basta sama-sama tayo at walang iwanan. Malalagpasan natin lahat ng pagsubok. Pagsama-sama tayo, kasama natin ang Panginoon, nagkakaisa tayong sama-sama, nalalagpasan natin mga pagsubok at doon tayo nagtatagumpay. Napakasarap pong magtagumpay. Lalo-lalo na pagkasama mo ang ating Panginoon. Lalo-lalo na kapag kasama mo ang iyong brother, ang iyong sister, ang iyong pamilya sa tagumpay na yun. Paano ba tayo magtatagumpay? Ito. Kung ang Kristiyano nagtatagumpay, ngayon paano tayo magtatagumpay? Ano ba yung mga dapat natin gawin para magtagumpay tayo sa hamon ng buhay, sa laban ng buhay? Magtatagumpay tayo kapag meron tayong pagtitiwala sa ating Panginoon. Kailangan natin magtiwala sa ating Panginoon para magtagumpay tayo bilang nagkakaisa sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Kailangan andun yung pagtitiwala natin sa Panginoon. Nasabi sa Kawikaan 3 verse 5 to 6, kayawi ka magtiwala buong puso mo at lubusan at huwag kang mananahan sa sariling karunungan. Verse 6, sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ikay patnubayan sa iyong mga tatahakin. Amen? Sa lahat daw ng ating gagawin. Magtiwala po daw tayo sa ating Panginoon. Para ano? Para magtagumpay tayo sa hamon ng buhay. Para magtagumpay tayo sa mithiin natin sa ating buhay. Pangalawa, para tayo magtagumpay, tumawag tayo sa ating Panginoon. Alam niyo ba kung bakit maraming Kristiyano ang nababackslide, maraming Kristiyano ang bumabagsak, na hindi sila nakakapagpatuloy para makamit nila yung goal, hindi nila makamit yung tunay na katagumpayan kasi nakakalimutan na ng karamihan kung paano tumawag sa ating Panginoon. Amen. Kaya sa ating buhay, para kung gusto nating magtagumpay, tumawag po tayo sa ating Panginoon. Na kung saan, handa naman siyang sumugon. Handa naman siyang sumagot. Diba? Hindi po kailangan dito ng load. Ang kailangan mo dito, prayer. Ang kailangan dito, salita ng Diyos. Ang kailangan dito, yung pangako ng Diyos na kailangan natin panghawakan. Hindi mo kailangan dito ng gadget. Kailangan mo dito, Biblia lang. Diba? Na kung saan libre na nga, tinatanggihan pa. Ayun po yung napaka-importante para magtagumpay tayo sa ating Panginoon, na kailangan tumawag tayo sa Panginoon. Ano ba sabi sa Jeremiah 33 verse 3? Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Sabi doon, tumawag tayo sa Panginoon at ada naman sumagot ang ating Panginoon. At ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at may hirap na hindi mo kayang at hindi mo nangalalaman. Diba? Pag tumawag tayo sa ating Panginoon, handa siyang sumagot. Handa po siyang sumagot sa ating hinihingi at sa ating hinihingi. Handa siyang sumagot. 'Di ba kapag may kailangan tayo sa isang bagay, lalo na kapag malayo, tumatawag tayo. Ano pong pakiramdam kapag hindi po tayo sinasagot, lalo na kapag emergency? Ang sakit sa puso, ang sakit sa dibdib. Yung emergency ayaw kang sagutin. Pero ang Panginoon, kapag kailangan mo ng tulong, kapag kailangan mo ng tulong, andun ang Panginoon, handa siya agad sumagot. Sasagot siya. Basta handa lang lagi ang ating puso. Lagi lang tayo makipag-isa sa ating Panginoon. Makipag-isa sa ating mga kapwa Kristiyano. Dahil kumikilos ang Panginoon kapag tayo'y nagkakaisa. At nararanasan natin yung tunay na katagumpayan sa ating Panginoon kapag tayo nagkakaisa at tumatawag sa ating Panginoon. Ano pa po? Paano tayo magtatagumpay? Manatili tayo sa Kanya. Napaka-importante pong manatili sa Kanya. Ano sabi sa John 15 verse 4? Manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Kaya hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Anong kailangan natin gawin para magtagumpay sa ating buhay? Manatili
tayo sa ating Panginoon. Huwag na po tayong umalis sa Panginoon. Huwag na po natin talikuran ng Panginoon. Lalong-lalo na po, nasa last day na po tayo, na kung saan malapit na ang pagdating ng ating Panginoon. Manatili po tayo sa Kanya. Kahit nakakaramdam tayo ng pagsubok, kahit nakakaramdam tayo ng pigati, manatili po tayo sa Kanya. Dahil temporary lang po yung pagsubok na to. Temporary lang po ito. Kapag dumating ang Panginoon, andun po yung tunay na kasaganahan. Andun po yung tunay na katagumpayan. Ang gawin lang po natin mga Kristiyano na tunay na nananampalataya sa ating Panginoon, manatili lang po tayo sa Kanya. Huwag po tayong aalis. Dahil kapag gumalis po tayo sa piling ng ating Panginoon, wala tayong magagawa. Ang sangang hindi na nanatili sa puno, anong ginagawa? Namamatay. Nabubulok, sinusunog. Ayaw po natin mangyari sa ating buhay na kung saan na ikakat po tayo dahil hindi po tayo nananatili sa Panginoon. Kaya napaka-importante po bilang isang Kristiyano sa ating buhay na nagkakaisa, manatili po tayo sa ating Panginoon. At sa pananatili na yun, tayo ay magbubunga. At yung bunga na yun ay yung tunay na katagumpayan sa ating Panginoon. Amen? Ano pa po? Paano tayo magtatagumpay? Manatili tayo sa Kanyang salita. Amen. Yung salita ng Panginoon, manatili sa ating buhay, sa ating puso. Ano sabi sa Luke? Mapalad ang taong nakikinig ng Kanyang salita at tumutupad nito. Huwag lang po tayong tagapakinig ng Kanyang salita, maging tagatupad din tayo ng Kanyang salita. Kung ano yung narinig mo ngayon, kung ano yung narinig mo nakaraan, i-share po natin para mapanatili natin ang salita ng Panginoon sa ating buhay. Nasa gayon, tayo ay magtatagumpay sa ating mga hangarin. At gustong gusto po natin na tayo ay nagtatagumpay. Nga po, kailangan natin manatili sa Panginoon. Yun yung pangatlo natin na nagtatagumpay. Ang nakakamit ng pagkakaisa, yung una natin kanina, nagiging masagana ang ating buhay. Pangalawa, nagkakaroon tayo ng kaalaman. Pangatlo, nagtatagumpay tayo. Para magtagumpay tayo, ano kailangan natin gawin? Magtiwala tayo sa Panginoon, tumawag tayo sa Panginoon, manatili tayo sa Kanya, manatili tayo sa Panginoon, at manatili ang salita ng Panginoon sa ating buhay para magtagumpay tayo. Ang last po natin, sa number 4, nagdudulot ng pagbabago. Amen. Ang tunay na nagkakaisa ho, ang tunay na nakipag-isa kay Kristo ay nagdudulot ng pagbabago. Sabi sa 2 Corinthians 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang, new creation. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Amen? Ang sarap po ng laging bago. Diba? Ano pong pakiramdam kapag bago ang cellphone? Bago ang kotse? Bago ang bahay? Diba napakasarap asarap sa pakiramdam, sarap sa feeling? Lalo-lalo na kapag ikaw bago ka sa harapan ng Panginoon. Lalo-lalo na kapag binago tayo ng Panginoon, napakasarap sa pakiramdam. Ako po, isang buhay po na patutuo sa akin, buhay yung binago po ako ng Diyos. Ako po ay dating manginginom, nagmamariwana din po ako, lakas ko po manigarilyo dati, pero dahil nakipag-isa ako, tunay na nakipag-isa ako sa Panginoon sa Kristo, andito po ako sa inyo, na napapanood niyo po ako ngayon na naghahayag ng salita ng Panginoon. Ayun po yung tunay na pagbabago. Kapag tayo nakipag-isa kay Kristo, ayun po yung nakakamit ng pagkakaisa kay Kristo. Nababago po, may changes po sa buhay. Ako po ay yung year 2014, pumunta po ako ng Bulacan, testimony ko lang po. Pumunta po ako ng Bulacan. Na nakita ko po doon sa isang malaking sa papunta kami Bulacan. Nakita ko po yung isang malaking billboard doon na nakalagay doon yung Roma 6:23 na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Diba? Sa Roma 6:23, kung di po ako nagkakamali, basahin po natin. Roma 6:23. Sabi doon, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Amen. Ayun po yung na-receive ko. Nung tinanggap ko po yung nakipag-isa po ako sa Panginoon sa Kristo, nakita ko po yan. Alam niyo po ba yung pakiramdam ko? Dahil makasalanan akong tao, nabasa ko yun.
Tulo-tulo po yung pawis ko, buo-buo. Ang sabi ko sa sarili ko, Lord, mamamatay na yata ako. Kasi bakit? Makasalanan ako eh. Pero dahil sa libreng kaloob ng Diyos, libre ito, libre. Libre siya. Walang bayad. Ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Sino po ba ayaw ng libre? Diba? Lahat po ng tao gusto ng libre. Ito pa kayang buhay na walang hanggan, tatanggihan pa. Kaya sa mga nakikinig po at nanonood, wag po natin tanggihan yung libreng kaloob ng ating Panginoon. Libre po ito. Wala po itong bayad. Amen? Ang kailangan lang po natin makipag-isa kay Kristo. Makipag-isa po tayo para sa tunay na pagbabago. Amen? Sabi doon, ang pagkakaisa ay nagdudulot ng pagbabago na makakamit lang natin kung tayo ay magkakaisa. Ano ba ang dulot ng pagbabago? Ang dulot ng pagbabago, nagiging matulungin ka. Kung dati, ayaw mo na tumutulong sa kapwa mo, ayaw mo na, gusto mo lang siya nakikitang nahihirapan, pero dahil nakipag-isa ka kay Kristo, dahil nakipag-isa ka sa kapwa mo, nagiging matulungin po tayo. Nababago, may changes po, yung tunay na nakipag-isa kay Kristo. Kung ikaw, sa sarili mo, sinasabi mo sa sarili mo na nabago ka na, pero ugali mo pa rin ay ganun, kapatid, hindi po yung tunay na pagbabago. Sinasabi mo na encounter mo ang Panginoon, kapatid, ang tunay na na-encounter sa Panginoon, may nababago. Kaya sa buhay natin, sikapin natin, kapag tayo tunay na nakipag-isa kay Kristo, dapat may mabago sa buhay natin. Kung dati hindi ka matulungin, nagiging matulungin ka sa kapwa mo, nakikipag-isa ka sa Kanya. Ano pa? Nagiging maintindihin ka, maunawain. Kung dati na hindi mo siya nauunawaan, nagagalit ka na kaagad, hindi mo iniintindi kung anong kinagalit niya sa'yo, dahil nabago ka, nakipag-isa kay Kristo, sa Panginoon natin, Panginoong Jesucristo, nagiging maintindihan nagiging maintindihan na tayo, nagiging maunawain sa anumang mga bagay. Pangatlo, nagiging magpakumbaba ka na. Kung dati yung gusto mo ma-pride ka ang tao, gusto mo kapag may sinabi ka hindi mababali, gusto mo ikaw laging masusunod, ikaw lagi ang tama. Dahil nakipag-isa tayo sa Panginoong Kristo, nagiging marunong ka na magpakumbaba. Dahil ang nagpapakumbaba ay siyang tinataas ng ating Panginoon. At ayun yung naisin natin na magpakumbaba tayo. Hayaan natin ng Panginoon ang magtaas sa atin. Huwag yung sarili natin, huwag yung sarili natin bangko ang buhatin natin. Kailangan lagi tayong magpakumbaba, lalo na tayong mga Kristiyano na naglilingkod sa ating Panginoon. Ano pa po? Ang dulot ng pagbabago kapag nakapag-isa tayo sa Panginoong Jesucristo, mapagmahal sa kapwa. Kung dati-dati, nagagalit ka sa kaaway mo, nagagalit ka kay brother, kay sister, makita mo lang siya, sira na ang araw mo. Pero dahil nakipag-isa kang tunay sa ating Panginoon, nagiging mahal mo na siya. Nagiging love mo na siya kahit may nagawa siyang masama sa iyo, kahit ang pangit na sinasabi niya sa iyo, dahil nakipag-isa kang tunay sa ating Panginoon, mahal mo na siya. Amen. Masarap pong magmahal kaysa sa hindi magmahal. Ang sarap po sa pakiramdam na tumutulong. Diba? Ang sarap po sa pakiramdam na iniintindi mo yung mali nila. Ang sarap po sa pakiramdam na nagpapakumbaba. Lalo na kung mahal natin ating kapwa. Dahil ito po yung utos ng Panginoon eh. Sabi niya sa pangalawang utos niya, mahalin mo yung kapwa. Tulad ng yung pagmamahal mo sa iyong sarili. Kung paano natin minamahal ang ating sarili, pinapaliguan, pinapakain, ganun din natin mahalin ang ating kapwa. Kung paano natin siya inaaruga, ganun din natin. Wala naman siguro sinasaktan ng sarili dito. Diba? Meron ba dito sinusuntok niya ang sarili niya? Hindi. Wala pong ganun. Diba? Kung paano natin mahalin, arugain ang ating sarili, ganun din natin arugain ang ating kapwa. Nasa gayon, no, makita yung tunay na pagbabago. Kapag nakipag-isa tayo, yung nakakamit ng pagkakaisa ay nagdudulot ng pagbabago sa ating buhay. Sabi sa John 15:12, sabi doon, ito ang aking utos, magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Amen? Napakasarap sa pakiramdam na, alam mo yun, hindi ka kamahal-mahal pero minahal ka. Tayo po ay nabubuhay sa pagmamahal. Bakit po? Dahil ang Panginoong Jesucristo nagsakripisyo siya dahil sa pag-ibig niya sa atin. Siya'y hinagupit, siya'y sinipa, siya'y sinuntok, siya'y dinuraan, kinurunahan ng tinik. Pero dahil sa pag-ibig niya sa atin, kaya tayo naririto, kaya ka nakikinig dyan, kaya ka malakas ngayon, kaya ka nakakagawa ng mga bagay-bagay, kaya ka nagtatagumpay sa iyong buhay, dahil mahal ka ng Panginoon. Dahil minahal tayo ng Panginoon. Kaya ganun din natin mahalin ang ating kapwa sa ating Panginoon. Dahil ang tunay na pagbabago
mga kapatid. Yan, nagdudulot na nagiging matulungin tayo, maintindihin. Ayun po yung apat na nakakamit ng pagkakaisa. Yung una, nagiging masagana ang ating buhay. Pangalawa, nagiging malawak ang ating kaalaman. Pangatlo, nagtatagumpay tayo sa ating mga gawain, sa ating mga hangarin. Pang-apat, may pagbabago, nagdudulot ng pagbabago ang nakakamit ng pagkakaisa. Kaya sa umaga pong ito, I hope po na meron po tayo natutunan, I hope po na meron po tayo naintindihan na kailangan, hindi po natin kayang mag-isa sa mundong ito. Kailangan po natin ng ating kapwa, mahal sa buhay, at higit sa lahat, kailangan natin ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya sa umaga po ito, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa umagang kay ganda kung saan, O God, nakinig kami ng salita at napagbulay-bulay namin na tunay nga, Panginoon, na kami magkaisa sa bisig mo, Panginoon. Kami magkaisa sa isang layunin. O Lord, O God, sa aming pagkakaisa, Panginoon, kami binibigyan mo ng masaganang buhay. Sa aming pagkakaisa, Panginoon, pinapaalawak mo ang aming kaalaman. Sa aming pagkakaisa, Panginoon, nagkakaroon kami ng katagumpayan sa buhay. At higit sa lahat, Panginoon, sa aming pagkakaisa sa iyo, Panginoon, kami nababago, Panginoon. Kaya napakahalaga, Panginoon, ng pagkakaisa, nagkakaisa sa iyong pag-ibig, O God. Lord, salamat, Panginoon, sa umagang ito at sa mga kapatid kong nanonood ngayon ng live stream na ito, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na hipuin mo ang kanilang mga puso, O God, na patuloy mo silang patnubayan sa kanilang araw-araw na gawain. At Lord, iligay mo sa kanilang puso at sa aming puso ang tunay na pagkakaisa, Panginoon, sa iyong gawain, O God. Lord, wala kaming ibang nais, Panginoon, kundi ikaw lang mapupurihan, masamba, maluwalhati sa aming buhay. Tulungan mo kami, Panginoon, kung paano magmahal pa, Panginoon, na katulad ng pagmamahal mo sa amin, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen, amen. Amen. Salamat po sa inyong lahat. At huwag po natin kalimutan na i-share po natin itong live stream na ito para marami rin po makaparinig ng salita ng ating Panginoon. Amen. Kaya kita-kita rin po tayo mamaya sa ating soaking, mamayang gabi po ng alas 7, sama-sama po tayo sumamba sa Panginoon at magbabad sa kanyang presensya, dahil napakasarap po na gawin po nating lifestyle ang pagsamba sa ating Panginoon. Amen. Unulit ko po, mapagpalang umaga sa bawat isa. Ayaw po na meron po tayo natutunan. Salamat po.